Dahil pagod kami sa labas. Yung kami ay nag-araro sa labas gamit ang kasarol. Nagmukbang kami ng Ito, kamuting kahoy. origin na tayo ng kamuting kahoy guys. Ayan, ito yung tawag sa amin, minantikilya. Yun. Ang ulam namin ay Ang ulam namin, syempre, hindi mawawala ang sili. Ayan na may alamang. Ayan. sariwa. Sili na may alamang. Ayan. Niluto ko. Niluto ni Dos yung alamang. Yung fresh alamang ko niluto. Ang sarap. Wala kain na. Diba? Yung mga patayin namin bago namin cover. Ayun lang yun. Ayun ang sili. Oh, sili. May kamot-kamot. Magluluto ko tayo. Pagod ang mga person. Ang hang.